nanalo na ba? Hello guys, this is VNfatBIKER Studio. So I wish and I hope everybody, all my subscriber and not yet subscribed to my YouTube channel, VNfatBIKER Studio, na lahat kayo ay safe, ligtas, at healthy po. Okay? Okay, meron isang quick video lang no, para po sa ating middle of the week update ng ating giveaways, no? Yung VICKY drone, no? This is a 4K drone. So, quick lang para alam ng lahat, no? Kasi 2 days na lang yata, it's almost 6 to 7 days na at mayroon nang nanalo. Okay, so marami pong sumali, marami pong nag-comment, and again, yung mga nag-follow lang po ng mechanics at talagang pinalad na sino may nakikita natin sa FB page ko. Okay, so tingnan na po natin. So ito po yung ating video, no, last week. So dapat napanood nyo na, pwede pang humabol. Nasa middle of the week pa lang po tayo, mga ilang araw pa. Kung ipiplex ito, baka matalo nyo pa itong partial update. Okay, this is just only a partial update. Wala pa pong nanalo kung sino ba ang leading, para alam nila sino yung mga nakapasok sa ating giveaways ng, okay, again, ng ating 4DRC VICKY 4K drone. Okay, simulan na po natin. Quick lang to, bago pa tayo kati sa trabaho. Okay, so para alam na lahat, ano ba kayo, para makapag-flex pa. At sa mga katropa pa natin dyan, no? Sa mga ating mga ka-boomers, mga droners natin, no? Habol pa tayo dun sa ating, remember, meron pa isang another giveaways, no, ongoing. Kapag na-reach natin 5,000 na subscriber at yung pinapahulaan kong mystery box na 5 mystery box, mahulaan nyo kung ano yun. Sa inyo yun, shipping free. Ganun kasimple. Okay, sa mga bashers yan, no? So bahala kayo sa buhay nyo. Okay? So, unang-una po, okay? Leading po natin. Yung leading pala, this is a random. Okay? Unang-una si Rico Mahusay. Rico Mahusay, as of na, no? Kitang-kita mo dito, meron kang 9 reaction. So, 9 FB reaction. Who's next? John Kenneth Inok. John Kenneth Inok, tagsang ka. Meron siyang 304 FB reaction. Grabe, mukhang masipag to. Okay? But again, it's not yet releasing, or this is not an announcement of winners. This is a partial and unofficial, okay, na kung ilan na ang FB reaction nyo dun sa ating drone giveaways. Cherry Nunez, meron kang 34 na FB reaction. Okay? At itong si Abu Dhabi YouTube, salamat sa pagsali, no? At sa pag-flex, meron siyang 5, okay? 5 na FB reaction, okay? At ang sumunod ay si ating Suki, okay? At congratulations, at bagong graduate po ito sa graduate lang niya sa pagiging Coast Guard, no? I salute you, my friend, Mr. Roldan Suntosidad, okay? So, eto, talagang laging dikit siya lagi. Meron siyang 231 na FB reaction. Ang bangis na ito. So again, congratulations, no? So, Roldan. At si Kevin Dison Adamas, meron siyang ilan? Ang dami. 10 FB reaction. Di pa naman tapos, no? Nasa middle of the week pa tayo. May ilang araw pa para mag-flex, mag-hatak na yung loyalista, no? So, the next is Jenny Banga Peralta, okay? Aba, naka-17 rin, okay? So, flex pa more. Nasa middle of the week pa lang tayo. At si ating pambansang loyalista ng VNfatBIKER Studio, no? Talagang lagi nandito to. Kahit walang giveaways, nandito tong tao na to. Si PurePads Hotdog. Okay? Si PurePads Hotdog, okay? Meron siyang 10 FB reaction. Okay? Salamat PurePads Hotdog sa talagang hindi ka bumibitaw. Okay? So, yun lang po. Okay? Yun po yung mga nakapasok sa ating mechanics at talagang nag-tag sa akin sa ating FB page na makasali. Again guys, reminder, no? Marami pong makukulit. Ewan ko, nagtakatangahan lang o talagang, ewan ko, di maintindihan. So maraming nagtatanong po, paano daw sumali? Guys, this is YouTube. Watch the video. Nandoon ang mechanics. Second, kung hindi nyo ako matag sa ating VNfatBIKER Studio Facebook page, that means hindi tayo friend. Okay? Hindi mo ako matatag. Or else, hindi naman ako ang maghahabol sa'yo para itag kita. Okay? Marami po ang nag-a-ask ng every friend, ina-accept po natin. Okay? At meron din po tayong ilang mga naka-block. Binlock po natin sa FB page kasi we just found out mga basher po ito. Okay? Basher po sila ng YouTube, mga basher po sila ng Facebook. So, I know that. So again, ang dami po natin mga pumasok sa ating FB page na mga kaibigan, no? So tuloy-tuloy po tayo. Again guys, that's only for the middle of the week partial update para sa ating VICKY drone 4K giveaways. So meron pang ilang araw. Sa Saturday, i-announce natin kung sino talaga ang
top contender na nanalo. Okay guys, see you again on Friday.